Habang naglalakad si Roble, ay doon na siya napatanong sa demonyo kung anong klaseng gamit ang makakapatay sa nilalang na yon. Kagaya ng sinasabi ko sa iyo noon pa man, nangangailangan ng matinding kabayaran ang kapangyarihang mananaig sa lahat ng uri ng nilalang. Paghihigante, kamatayan, at pagkawala ng mahal mo sa buhay ang hinihingi nitong kapalit. Sagot naman sa kanya ng nilalang na yon. "Wag na lang. Maraming salamat." Sagot naman dito ni Roble. Nang makarating na siya sa bayan ay mas pinili na niya munang magpatuloy pa sa paglalakad dahil hindi pa naman sumasapit ang hating gabi. Habang siya ay naglalakad papalayo sa kanilang bayan, ay umaamoy-amoy si Roble sa hangin upang malaman kung merong mga nilalang ang nasa paligid. Animoy, isa siyang mangangaso ng aswang noong mga panahong yon. Habang siya ay naglalakad, biglang sumagi sa kanyang isipan na balikan ang karatig nilang bayan upang tingnan kung merong pang mga nilalang ang gumagambala sa lugar na yon. Nang pumasok yan sa isipan ni Roble, ay wala na siyang sinayang na oras upang makarating sa lugar. Pagdating niya doon ay napansin niyang napakatahimik na sa paligid hanggang sa merong mga nilalang ang sumalubong sa kanya. Nakapangbelong itim ang mga yon kahit 10 oras na ng gabi. Habang naglalakad ang mga yon, pansin ni Roble na merong inuusal-usal ang mga yon na animoy isang uri ng orasyon. "Hoy! Mas mabuti pang umuwi na kayo!" Sigaw dito ni Roble nang papalapit na yon sa kanya. Agad namang natigilan ang mga panauhing yon at dahan-dahan nitong tinanggal ang kanilang mga suot na belo. Huwag kang mangialam! Hindi tayo talo. May kasunduan ang ating uri, kaya huwag kang mangialam! Wika ng isang lalaking nasa unahan. Napakalalim ng boses ng lalaking yon na maihahalin tulad mo sa boses ng isang demonyo. "Hindi mo ako kauri! Huwag niyo akong ikumpara sa inyong mga lahi dahil sa kabuktutan ng mga pinaggagawa ninyo ay maraming nadadamay na mga inosenteng nilalang." Sagot naman dito ni Roble. Dahil sa sagot niyang yon ay labis-labis itong ikinagalit ng mga panauhing kanyang kaharap. Hindi na yon nag-aksaya pa ng pagkakataong makapaghanda si Roble. Matapos nitong magsalita, ay agad din naman siyang sinunggaba ng mga yon na merong intensyong patayin siya. Ang hindi alam ng mga nilalang na yon ay ang abilidad na taglay ni Roble. Bago pa makalapit ang mga yon, ay nabulungan na pala nito ang kanyang dalang insekto na ubusin ang mga nilalang na yon. Sa pagkakataong yon ay ang kanyang hinawakang insekto ay isang langgam na kulay itim. Meron din yung mga matatalas na tinik sa likod na sa unang tingin pa lamang ay alam mo nang mabagsik ang insektong yon. Ayon kay Roble na, ang pinakawalan niyang insekto noong mga oras na yon ay isang reyna ng mga langgam na malapit nang maubos ang uri. Matapos niya itong mahawakan, ay agad niya yung binitawan. Segundo lang ang pagitan ng biglang naging dambuhalang nilalang ang insektong yon. Malademonyo ang itsura ng langgam na yon nang nalapatan ito ng kamay ni Roble. Ang mga kalaban naman ni Roble noong mga oras na yon ay kumaripas ng takbo nang makita nito ang kanyang pinakawalang alaga. Nang papatakas na ang mga yon, ay hinabol ito ni Roble kasama ang kanyang nilikhang nilalang. Dahil sa bilis ni Roble,
ay agad niya din naman itong naabutan at agaran din naman ang pagkitil niya dito ng mga buhay. Gamit-gamit ang isang kahoy na nasa damuhan, ay walang awa niya yung pinagsasaksak hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Nag-ihip din si Roble ng mga tigalpo sa hangin upang mabagal ang takbo ng kanilang mga hinahabol. Sa kabilang dako naman, ay nakita ni Roble na nilulon na pala ng kanyang alaga ang mga nadakip nitong aswang. Lumipas ang ilang minutong pagpatay sa mga yon, ay agad din namang binawi ni Roble ang kapangyarihan ng bato na bigay sa kanya ng demonyo. Ang langgam namang alaga niya ay tuluyan ng namatay. Kung di nyo na itatanong, ang abilidad ng mutyang hawak ni Roble ay tagawasak ng buhay. Lahat ng nilalang na naimpluwensyahan ng kapangyarihan nito ay mawawala ng buhay sa oras na kunin ng tagapangalaga ng mutyang yon ang abilidad na pinahiram niya dito. Balik tayo sa kwento. Matapos ang pangyayaring yon, ay agad din namang gumawa ng hukay si Roble upang ilibing ang bangkay ng kanyang mga napaslang na aswang. Dali-dali niya itong hinila sa talahiban upang ilibing. Ilang minuto lang ang lumipas at matagumpay naman itong nailibing ni Roble. At kasabay nito ang kanyang pagtahak ng daan papauwi. Napagdesisyonan na kasi ni Roble noong mga panahong yon na umuwi na sa kanilang tahanan upang maikonsulta sa kanyang maestro ang kanyang mga nasilayan. Kinaumagahan ay agad niya namang tinanong si Nong Jem sa mga pangyayaring kanyang nasilayan. Maging si Nong Jem ay hindi makapaniwala dahil sa mga pinagsasasabi ni Roble. Ayon kay Nong Jem, na ang maaari nilang magamit upang mapaslang ang nilalang na yon ay isang buntot ng paging pinatibay ng panahon. Yun din kasi ang pangunahing gamit ng mga antingero nang malipol nila ang sinaunang maranhig. Nong Jem, pwede na ba yung buntot pagi mo? Tanong naman dito ni Roble. Oh, pwede yan. Pero maghahanap pa ako ng mas mahaba pang buntot ng pagi upang hindi tayo mahirapan sa magaganap na labanan. Sagot naman dito ni Nong Jem. Dagdag pa ni Nong Jem na kailangang hindi mamatay ang paging pinagkuhaan ng buntot nito upang mapanatili ang kapangyarihan ng gamit na yon. Kapag kasi patay na ang mismong paging nagmamay-ari sa buntot na yon, ay hindi na yon mapapakinabangan. Magiging isang normal na buntot na lang ito ng pagi sa paningin ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kahit anong debosyon o dasal ang ialay sa gamit na yon, ay wala yung silbi dahil sa patay na ang totoong nagmamay-ari nito. Nung ding araw na yon ay balik na naman sa gawain si Roble. Si Nong Jem naman ay tumungo sa kanyang kaibigang mangingisda upang pagsabihan ito na kailangan nila ng isang buntot ng pagi na buhay ang paging pinagkuhanan nito. Sumapit ang hapon at nakabalik na nga itong si Nong Jem. Si Roble naman noong mga panahong yon ay abala sa kanyang gawain sa kanilang tahanan. Siya na kasi ang nagluto doon, gawa ng abala ang kanyang maestro noong mga oras na yon. Maliban sa buntot paging dala ni Nong Jem, ay marami rin itong dalang mga isdang bigay sa kanya ng kanyang kaibigan. Sa paglipas ng gabi, habang kumakain sila Nong Jem ay biglang natigilan si Roble sa kanyang ginagawa. Kinakausap siya ni Nong Jem noong mga panahong yon, pero nakakapagtakang hindi sumasagot si Roble sa kanyang maestro. Roble! Hoy! Roble! Wika ni Nong Jem. Kahit anong pagsasalita dito ni Nong Jem, ay hindi pa rin siya nito dinidinig.
Animoy natigal po si Roble ng ilang minuto ayon kay Nong Jem. Kung hindi pa ito kinalabit ni Nong Jem, ay hindi pa makakabalik ang wisyo ng kanyang disipulo. Oy, Roble, may problema ka ba? Tanong dito ni Nong Jem habang kinakalabit ito. Matapos yan ay biglang napasagot si Roble ng, "Ha? Nong Jem, meron ho kasing kumakausap sa akin sa utak ko eh." Ayon kay Roble, na animoy merong isang nilalang maliban sa demonyo ang kumakausap sa kanyang isipan. Hindi yun personal na kumakausap kay Roble, bagkus ay para yon sa pangkalahatang uri ng mga maranhig. Parang inuutusan sila ng mga ito na para bang siya ang hari ng mga maranhig. Dagdag pa ni Roble na ang nais ng nilalang na yon ay pulungin ang lahat ng maranhig na nasa buong lugar ng dinagat. Ang hindi susunod sa kanyang kagustuhan ay hindi na muling kikilalanin ng mga maranhig bilang kaisa ng kanilang uri. Matapos makapagsalaysay ni Roble sa kanyang maestro, ay maging si Nong Jem natigilan din sa kanyang ginagawa. Halos hindi din yon makapagsalita na animoy, tuluyan na itong binagabag ng kanyang mga narinig. Bakas sa mukha ni Nong Jem ang labis nitong pag-aalala para sa kanilang kaligtasan. Matapos itong makita ni Roble, ay nagtanong ito ng, Nong Jem, bakit ho?" Humanda ka, Roble. Masama ang simoy ng hanging paparating. Ang pinuno ng mga maranhig ay tuluyan ng nagising. Sagot naman sa kanya ni Nong Jem habang nakatulala ito. Matapos nilang makapag-usap ay patuloy pa rin ang pagsasalita ng nilalang sa isipan ni Roble. Ngayong gabi, inaanyayahan ko ang lahat ng aming kauri na dumalo sa baryong pugad ng ating lahi. Ang mga hindi dadalo sa pulong na ito ay hindi na muli pang kikilalanin na kaisa namin at ituturing naming kaaway. Wika ng isang nilalang na nasa isipan ni Roble. Matapos nilang makapaghapunan, ay hindi na nagsayang pa ng oras si Roble upang magmasid sa lugar na yon. Ramdam kasi ni Roble na merong umusbong na bagong uri ng mga maranhig na merong kakayahang magsalita sa bawat isipan ng kanilang uri. Sigurado din siyang hindi yon basta-bastang maranhig dahil sa abilidad nitong ipinamalas. Habang nananakbo si Roble sa kabundukan ng Tubahon, ay bigla rin namang lumitaw ang demonyong kanyang naging kaibigan. Roble. Kung ako sa'yo ay makianib ka na sa uri mo. Wala kang panama sa maranhig na yon dahil sinaunang uri yon. Maaring sinaunang uri ka rin pero hindi ka kasing puro ng maranhig na bumangon sa bato. Kung nanaisin mong makipag-isa sa nilalang na yon, ay magagawa mo na ang lahat ng nais mo. Wala namang problema kung sabay kayong mamumuno sa lugar na to, hindi ba? Nagagalak akong muli kong masasaksihan ang hindi pagkakaunawaan ng kapwa ko demonyo. Hindi naman yon pinansin ni Roble. Gawa ng mas nakatuon ang kanyang atensyon sa dati nilang baryo. Nang makarating siya sa parola ay doon niya nakitang napakaraming maranhig
ang nagsisiluhuran sa harapan ng entablado ng baryo. Maliban pa dyan ay may mga nasisilayan pa si Robleng, mga kauri niyang naglalakad sa bawat bundok ng tubahon. Halos ngayon niya palang nasilayan ang ganoong karaming maranhig. Hindi niya lubos akalaing napakarami pala ng kauri niyang naninirahan sa lugar na yon. Ang ibang maranhig na nasilayan ni Roble ay kakabangon pa lamang sa mga hukay nito. Animoy naghihintay lang yon ng pagkakataong merong mataas na uring tumawag sa kanila upang pahintulutan silang bumangon mula sa mundong ibabaw. Merong mga nakakasabayan si Robleng mga kauri niyang pumupunta sa lugar na yon. Hindi naman siya nito pinapansin dahil ang buong akala ng mga maranhig na yon ay kakampi siya ng mga ito. Nang makarating siya sa parola, ay agara naman ang pagkubli ni Roble upang makapagmasid sa paligid nang hindi siya napapansin ng mga yon. Ilang oras din siyang nagmasid sa lugar na yon pero ganon at ganon pa rin ang nakikita ni Roble. Ang kanyang mga kauri ay nakaupo lamang sa lupa na animoy meron itong hinihintay. Ang kanilang mga biniktimang tao noong mga oras na yon ay hindi pa nila kinakatay at hindi binibigyan ng pansin. Nang masilayan ni Roble ang lahat ng yon, ay labis-labis ang kanyang pagtataka dahil ang buong akala niya ay napakatakaw ng mga maranhig pagdating sa laman ng tao. Pero sa pagkakataong yon, ay paunti-unti nang nalalaman ni Roble ang sikreto ng mga ito. Litong-lito pa talaga si Roble noong mga panahong yon. Gawa ng lahat ng kanyang pinaniniwalaan tungkol sa kanyang kauri ay naging kabaliktaran noong mismong oras na yon. Hanggang sa biglang merong lumitaw na isang nilalang na bagong-bago sa mga mata ni Roble. Alam niyang malakas ang nilalang na yon dahil ramdam niya ang presensya nito kahit may kalayuan na siya sa lugar ng kinaroroonan ng nilalang na kanyang nasilayan. Paglalarawan ni Roble sa nilalang na yon ay matipuno ang katawan nito na nakasuot ng pandigmang kasuotan. Meron din yung kwintas na gawa sa buto ng tao at meron din yung hawak-hawak na bungo ng tao. Mataas din ang tindig ng nilalang na yon na halos hanggang dibdib lang ang laki ng kinikilalang lider ng maranhig sa baryong yon. Maliban pa dyan ay meron itong daladalang kampilan na walang taguban. Ang kampilang yon ay napakahaba ayon kay Roble. Sa dulo ng hawakan nito ay meron itong nakaduktong na buhok ng isang nilalang. Hindi lubusan mawari ni Roble kung ang buhok ng kampilang yon ay galing sa tao. Habang naglalakad ang nilalang na yon papalapit sa mga maranhig na naroon sa baryo, ay kasabay nito ang panginginig ng lupa na animoy maging ang mga nilalang na naninirahan sa ilalim nito ay nagsisilayuan na sa lugar. Ang mga maranhig naman na naroon ay halos mapadapa na sa sahig, makapagbigay-pugay lamang sa kanilang bagong usbong na hari. Ang paglakad ng nilalang na yon ay maikukumpara mo sa paglalakad ng isang maharlika. Wala ding sandalyas ang nilalang na yon dahil sa laki ng mga paa nito. Pagdating nito sa entablado ay agad nitong itinuro ang pinagtataguan ni Roble na siyang labis niyang ikinagulat. Matapos siyang ituro, ay agad naman siyang sinugod ng mga maranhig na naroon sa kanilang dating baryo. Matapos itong makita ni Roble, ay agad naman siyang lumabas sa kanyang pinagkukublian
upang harapin ang mga papasugod na mga maranhig. Pasipat-sipat si Roble sa kanyang kapaligiran dahil naghahanap yon ng mga insektong maaari niyang magamit sa laban na kanyang kahaharapin. Hanggang sa bigla siyang makakita ng isang kuting na nasa lupa. Agad niyang kinuha yon at dali-daling inilagay ang batong binigay sa kanya ng demonyo upang gawing halimaw ang pusang yon. Hoy, Roble! Hindi mo pa nagagawa yan. Masyadong mapanganib yan para sa iyong sitwasyon. Sa oras na magapi ang halimaw na yan, ay siya ring katapusan ng buhay mo. Babala ng demonyo na nasa kanyang isipan. Hindi na yon binigyan pansin ni Roble. Gawa ng wala na siyang pagpipilian ng mga oras na yon. Hindi rin kakayanin ng isang langgam ang makipaglaban sa napakaraming maranhig na papasugod na sa kanya. Nang makalapit na ang mga maranhig, ay biglang natigilan ang mga yon dahil sa paglitaw ng nilalang na ginawa ni Roble. Ang napakaliit na kuting kasing yun ay biglang lumaki na halos kasing laki na yon ng isang matandang kalabaw. Maliban pa dyan ay tinubuan rin yon ng mga balahibong kasing tigas ng bakal at kasing talas ng patalim. Nangingitim din ang mga mata ng nilalang na yon at merong mga matatalas na pangil. Maliban pa sa pangil ay labis ring nakakabahala sa nilalang na yon ang nakausli at ang mahaba nitong mga kuko. Pumapaikot lang yon kay Roble habang naghihintay ng utos mula rito. Ilang minuto lang ang lumipas at bigla rin namang sumugod ang mga natigilang maranhig na yon papalapit kay Roble. Nang tuluyan na itong makalapit ay agad yung nagsitalunan upang masunggaban at madakip siya ng tuluyan. Di naman yon pinahintulutan ni Roble, kaya ang ginawa niya ay nagbitaw rin siya ng kanyang mga usal na natutunan niya sa kanyang maestro. Pangtigalpo at mga orasyon para sa kumbate ang kanyang ikinarga noong mga oras na yon. Puder at bakod din ay kanyang itinaas upang maprotektahan ang kanyang katawan laban sa mga nilalang na kanyang kaharap. Pagsugod ng mga maranhig kay Roble ay agara naman ang pag-iwas niya rito. Ang pusang kanyang ginawang halimaw ay pinagkakakagat ang mga maranhig na sumugod kay Roble. Ang iba naman sa mga yon ay naputulan ng mga ulo dahil sa talas ng kuko ng pusang yon. Ang iba naman sa mga maranhig na papasugod kay Roble ay pilit dinadaganan ang halimaw na kasangga nito upang mas madali nila itong magapi. Pero hindi nila yon kinaya dahil sa mga pandepensa nito sa kanyang katawan. Maliban pa dyan ay dagdag pahirap rin para sa mga maranhig ang mga matutulis nitong malabakal na mga balahibo. Si Roble naman noong mga panahong yon ay nakatuon lamang ang wisyo sa pagpapanatili ng kanyang mga dasal upang maprotektahan ang kanyang sarili. Mabuti na lang at naisipan ni Nong Jem na ipadala kay Roble noong mga panahong yon ang kanyang iniingatang buntot pagi. Meron lang yung nakabendang damit upang maiwasang masugatan ni Roble ang kanyang sarili. Delikado kasi kay Roble ang buntot pagi, lalo na kung buhay na buhay ito. Ang mga maranhig na tinatamaan ng buntot paging yon ay animoy mga naaagnas na bangkay pagbagsak nito sa lupa. Sa kabilang dako naman ay halos hindi na mabilang ang napaslang ng kasangga ni Roble sa kinaroroonan nito. Hanggang sa biglang merong nasipat si Roble na isang nilalang sa kalangitan. Patungo yun sa kinaroroonan nila, kaya ang ginawa niya ay tumakbo siya ng mabilis papalayo sa lugar na alam niyang babagsakan ito.
pagbagsak ng nilalang na yon sa lupa, ay kasabay nito ang pagbitak ng lupa sa paligid. Nagkaroon din ng usok sa lugar na yon, kaya ang nangyari ay natigil ang pakikidigma ni Robles sa mga maranhig na naroroon. Nang humupa na ang usok sa paligid, ay laking gulat na lamang ni Roble nang nakita niyang ang nilalang na naroroon sa kanyang harapan ay ang bagong usbong na pinuno ng mga maranhig. Nakatingin lang yon sa kanya habang tumatayo ng dahan-dahan. Nakapabuksok rin ang kampilan nito sa lupa, at sa pagbunot ng nilalang na yon sa kanyang kampilan ay siya namang pagkalas ng kaba ng dibdib ni Roble. Animoy, isang berdugo ng mga maranhig ang kaharap niya noong mga panahong yon. Matapos nitong mabunot ang kanyang kampilan, ay agad nitong sinugod ang halimaw na ginawa ni Roble upang kitilan yon ng buhay. Doon din na aninag ni Roble ang singsing ng sinaunang maranhig na suot nito. Paglapit nito sa halimaw na kasangga ni Roble, ay walang habas nitong iwinasiwas ang kanyang kampilan na naging sanhi upang maputol ang balahibo ng halimaw na ginawa ni Roble. Matapos nitong maubos ang nagsisitalasang balahibo ng halimaw na yon, ay agad naman itong pinutulan ng ulo ng bagong pinuno ng mga maranhig. Kasabay ng pagkamatay ng halimaw na yon, ay ang pakiramdam ni Roble ng unti-unting paghihina sa kanyang buong katawan. Nang papadapa na yon sa lupa, ay biglang merong narinig si Robleng tinig galing sa kanyang isipan. Wala kang kwentang maranhig, Roble! Eto, kunin mo! Nang maibalik ang buong lakas mo. Ilang minuto lang ang bisa niyan, kaya ibuhos mo ang lahat ng oras na yon sa pagtakas sa lugar na to! Sigaw ng demonyong kaibigan ni Roble. Matapos nitong makapagwika, ay biglang merong lumitaw na maitim na bagay sa harapan niya. Agad niya yung kinuha at bigla namang bumalik ang kanyang lakas. Sinunod niya ang nais mangyari ng demonyong yon upang makaligtas sa pinuno ng mga maranhig. Kahit maraming sugat na natamo si Roble noong mga panahong yon, ay hindi na niya yon binigyan pansin dahil alam niya din namang madali lang maghilom ang lahat ng kanyang mga sugat. Pagdating niya sa kanilang bahay, ay siya namang pagbalik ng kanyang nararamdaman. Saktong pagpasok lang ni Roble ng pinto, ay kasabay nito ang pagkawala ng lakas ng kanyang katawan na naging sanhi upang humandusay siya sa kanilang silid. Agad namang napatayo ang nagrorosaryong Sinong Jem upang abutan siya ng tulong. Kinaumagahan ay nagising si Robleng ginagamot ng kanyang maestro sa kanyang silid. Okay, yung 13 baka bukas na lang. Salamat.